inside their one piece. What's up guys? Nandito tayo ngayon para ayusin natin yung gripo. Tingnan natin. Mahina kasi yung mahina ang tutok. Sagot. May naisip akong paraan. Alam mo ba, papalit ko. Ito. Tingnan natin kung obra. Wala. Maghahanap ako ng gamit na paraan. Ito. Pwede. Oops. Una, ipapalit. Ngayon, tanggalin natin ito. Ipapalit natin din. Pero dalawa kasi klase na ito. Doon sa may size kasi na hindi kaya dun sa fossil, pero tingin ko ito mas okay ito. Tapos yung lock nya galing sa loob, galing dito, malalaman mo. Tingnan natin. Susubukan natin. Kasi nyo mahina yung ano niya, patak. Pag binuksan natin to, tingin ko malaki yung tas parang may barado dito. Kailangan palitan. Try natin palitan to.
Kasi nasa ano yan, nasa ganito yung kasi kumbaga mahina. Ito mas malakas ang ano, mas malaki-laki yung tingnan natin yung ano. Mas lumakas. Mas okay siya kaysa dito. Kaya pag wala kayong ganit sira, palitan nyo naman. Madali lang magpalit. Kaya huwag nyo isapin mga ganito. Kasi nagagamit ka sa mga papagawa ka ng prosedur pa kasi sa mga parado. Kumbaga yung lata